Ito kakausapin ko, itong camera na to kakausapin ko. So ikaw, bahala ka na. Ano? Ganon, ganon. Zoom in, zoom out. Ba't kailangan mo hindi lang? Ha? May sound effects. Siyempre, yung tunog ng lente. Hindi kaya ganun na. Hindi ba ganun tunog ng lente? Sira ata lente pagka ganun. So, karamihan sa atin, including myself and ikaw rin naman siguro, Ian, di ba? Karamihan sa atin gusto ng pancake sa umaga. Gusto mo ba yun? Oo. Kaso hindi naman laging meron, 'di ba? Kasi bibili ka pa ng pancake mix, nakakalimutan mo, tapos medyo mahal din siya, 'di ba? Considering na ang pancake mix ay harina lang naman niya na may dagdag na kung ano-ano. So ngayon, tuturuan ko kayong gumawa ng pancake mix para anytime, pwede ka na. Uy. Pwede ka nang gumawa ng pancake, 'di ba? Ang idadagdag niyo na lang ay itlog at tubig, 'di ba? Tapos pakikitaan ko rin kayo ng konting application kung saan pa natin pwedeng gamitin tong pancake mix na 'to. So, game, tara. Kita. Boom. Stretch mark yan. Ba't itim? Itim yung kalooban ko. So, eto ang mga ingredients na kailangan natin para sa pancake mix, pare. Konting-konti lang to. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ingredients lang, di ba? Siyempre, magsisimula yun sa all-purpose flour. 625 grams. Tama ba? Numbers kasi. 625 grams or 5 cups. 10 teaspoons or 125 grams ng white sugar. Tikman natin. Baka mamaya asin eh. Insulin. Baking powder, 10 teaspoons or 50 grams. Milk powder, 10 tablespoons or 150 grams. 5 grams na asin. 5 grams na asin. So, usually talaga, no, hindi naman ako nagpo-provide ng recipes. Pero kasi, sa pagkakataon na to, para di na kayo manghula-hula. Wala kasing adjust dyan eh. Mahirap na kasing habulin yan eh pag nagkamali kayo sa dry mixture nyo. Meron naman tayong volume dyan and weight, so kung saan kayo komportable, doon na lang. Kailangan natin gawin ngayon ay, wait lang. So ang kailangan lang natin gawin ngayon, kuha tayo ng whisk. Tapos i-whisk lang natin siya para lang ma-distribute na maayos yung mga ingredients. Wala namang clumpy dyan sa ano natin, sa ingredients natin, pero mas maganda rin na well-distributed sila. Yung milk powder na ginamit natin, na nilagay natin dito, pwedeng wala. Pero nilagay ko siya para hindi na gatas ang ilagay nyo pag gagawa kayo ng pancake, 'di ba? Para tubig na lang, 'di ba? Iniisip ko rin kayo, ayoko kayong nahihirapan eh. Ba, ito pala eh. Talaga, sa'yo lang hindi. Yan, so eto na ang pancake mix natin. Pare, yan na 'yun. Ganun kasimple. So ngayon, patunayan mo natin na kayang gumawa ng pancake nito, 'di ba? Jerome, roll mo nga yung B-roll natin. Hindi, teka, ako pala mag-edit ito. Ninong Ray, roll mo yung B-roll natin. Pare, sunog. Oh. B-roll pa more. Puta na. Amoy kambing ako. Puta. So yun nga, napatunayan natin na pwede siyang gawing pancake. So yung ibang application, yung iba subok na, yung iba hindi pa, pero eto, hindi pa. Try natin kung kaya kong gumawa ng cake gamit ang pancake mix.
Ewan ko. Try natin. Sabay-sabay natin alamin yan. Okay, so meron tayo dito dalawang cake tin or minsan pakainan ni Luna. Diyan tayo gagawa ng cake. Ngayon, bago tayo magsimula, gagawan muna natin to ng pinaka ano ba? Parang liner ba? Ano mo yun? Para lang sure na matanggal yung cake doon sa ano sa pan. Ba nahirapan ako magsalita ngayon. So meron tayong parchment paper dito. Ayan, 2 layer yan. Yan. Sana nahiwa. Ayan. 95 ako sa arts dun eh. Ano yung gago sa Pasko yan? Diba? Yung kulay pula. Christmas balls kasi. Christmas balls ba tawag doon? Oo. Pag sinasabi ko kasi yung balls, parang bastos lagi. Tingnan natin yan. Tapos kailangan pa natin ng something na liner pa para naman dito. So isang strip na mahaba lang yan. Cleansing Hibura. Samurai XXX. .com. Okay lang na sobra. Wag lang kulang. Okay, so kasya naman. Medyo titrim ko lang ng konti yung taas. Yan. So yan na nga ang cake pan natin. At lalagyan natin sila ng mantika. Ngayon, etong paglalagay ng mantika, wala tong kinalaman para sa pagiging ano niya, non-stick niya. Kailangan lang to para dito dumikit yung papel. Diba? Yan. Gago na tatay talaga ako. Ba yan? Nagpapawisan ako. Wala nang araw, nagpapawisan pa rin ako. Na hirap ka na. Ang lamig ng pawis ko, gago. Pangina, ayaw mo pang dumikit, natatain na nga ako. So okay, bilisan natin to. Kasi feeling ko palabas na talaga. Meron tayong bowl dito. Maglalagay tayo ng pancake mix. Kung gaano karami, hindi ko alam. Kasi kayo tatansya niyan. Hindi ko sure. Maglalagay tayo ng 2 itlog. Oh. Ang ina naman kung kailan nagmamadali. 2 itlog. Tapos chocolate cake yung gagawin natin. Nasabi ko na ba yun? Hindi pa. Basta chocolate. Pagpunasan na lang ito mamaya pagka nag-CR na ako. Bakit? Cocoa powder, di ko rin na alam kung gaano karami. Saan yung whisk? Putang ina. Wala, wooden spoon na lang. Haluin lang natin lang. May hinahanap lang tayong consistency. Mas marami kayong tubig na ilagay, mas malambot yung cake nyo siguro. Palagay ko, hindi ko sure. Hindi ko alam kung kakasya sa dalawa to. Dagdagan pa natin yung tubig. Ang ina, lumulat. May silip na. Panis. Ang ina, kailangan ko yung whisk. Asan ba yung whisk? Asan yung whisk, gago? Ay, ito, di sinasabi sa akin kahit ano yung nandun. Okay, yan. Mas tikman nyo. Kung okay naman sa inyo, malamang, okay din yan mamaya pag naluto. Subuso dito. Hindi, gago. Subuso dyan. Ina, lumalawit na. Tapos salang natin dito sa oven. 170 degrees. Yung time, di ko alam. Check na lang natin. Cut mo. Tatayin na ako. Timer ka mga 20 minutes para di masunog. 20 minutes, putang ina mo. Boss. Wait lang, boss. Wala akong pakialam! Ang ina mo. Tagumpay. Tumahay lang ako Oo. Eto na siya ngayon. Ayun medyo umalsa na siya. Oh. Diba? So, isang tae pa, okay na yan. Tayo ka ulit? Pwede, pilitin ko. Ang galawa siyang bituka. So, after 25 minutes, di ba? Palagay ko okay na siya, pero kailangan nating i-check. Kasi dito, mukha na siyang luto. Ito. So, mukha na siyang luto, pero para malaman talaga natin kung luto na talaga siya hanggang loob, kuha tayo ng toothpick at isasaksak mo sa gitna. Pag lumabas siya na medyo malinis, yan, tulad niyan, okay na yan. Actually, yung ganto, maganda to kasi ibig sabihin, hindi siya super overcooked. Diba? Hindi siya tuyong-tuyo sa loob. So, I guess, luto na siya. Kaya natin tanggalin. May chocolate cake. Alam mo yun, like legit na chocolate cake. So, ang sagot sa tanong, kung pwede... Bakit ka mahalaga? Walang papantay sa'yo. Pero nga, ang sagot sa tanong kung pwede bang gawing cake ang pancake mix, ayan.
Pwede. 'Di ba? So, kailangan lang natin palamigin ng konti ito, tapos mamaya na natin ito bubuin. Diba? Tatanggal ba natin na maayos to? Panibagong pagsubok pa yan. Pero mamaya na yan, mamaya na yan. Proceed tayo sa susunod natin gagawin. Ano ba yung gagawin natin, pare? Gagawa tayo ng... Ano yun? Mahal ko sa'yo. Corn dog? Corn dog waffle. Yun. Yun. So, habang pinapalamig nga natin ang cake natin dyan sa rep, no? Kailangan kasi palamigin talaga yung cake bago natin siya mabuo, eh. Gagawa lang tayo ng maliit na upgrade sa pancake natin para, yun, mabigyan siya ng konting ano pa, konting sarap, di ko alam. Basta, nakita natin kanina, nakagawa tayo ng normal na pancake, so upgrade natin ng konti. Meron tayo ditong bowl. Yan. Tapos lalagyan natin ng 2 egg white. Dahan-dahan, kasi bawal malagyan ng egg yolk pag egg white lang ang kailangan natin. Yan. Pero survive. So basically, ang ginagawa natin dito ay merang. Gagawa tayo ng merang. Ang merang ay egg white na may asukal. Yung magbumukha siyang parang whipped cream. Parang shaving cream, di ba? So, ang kailangan lang naman talaga natin doon ay egg white tsaka asukal na puti. Ang tatandaan nyo lang, per egg white, para makagawa kayo ng maayos-ayos na merang, mga 1/4 cup ng asukal per egg white. So, that's 50 grams. 50 grams. Tapos, per 1 egg white, maglalagay din tayo ng 1/8 to 1/4 teaspoon ng cream of tartar. Ang cream of tartar ay, basically, that's powdered acid. Diba? Kailangan kasi natin ng acid para ma-denature ang proteins ng egg white para lang mas ano siya, mas humangin ba? Alam mo yun? Parang ganon. Tapos, pwede kayo maglagay ng suka, pwede kayo maglagay ng lemon juice, pero mas maganda na maglagay kayo ng cream of tartar kasi pag sumobra yung lagay natin ng any type of liquid dito sa ating egg white, maaaring mag-cause yun ng pagde-deflate ng egg white natin. So, hindi ko na susukatin yung cream of tartar kasi pag naglalagay naman ng lemon dyan, usually hindi naman sinusukat. Pero, siguro, kung susukatin nyo, anywhere between yun nga, 1/8 to 1/4 teaspoons. Lagyan natin yan. Konti lang. Wala namang may masyadong epekto sa lasa yan. Make sure lang din na kahit anong type of fat or kahit anong liquid, say tubig, na doon sa bowl nyo, wala. Kasi yun nga, again, maaari nga siya mag-deflate. So, lahat ng tatouch sa egg white dapat malinis. Yung bowl, yung blade ng mixer nyo, dapat malinis yan. Pati yung kamay nyo. Gusto tayo konti. I-whip muna natin to hanggang maging, soft peaks. Wala pang asukal na kahit ano. Yan. Kung mapapansin nyo, bumula na siya. Dito, pwede natin simulang i-introduce ang asukal natin. So, meron nga tayo ditong 150 grams or bali 3/4 cups ng asukal. Kasi tatlo nga yung egg white natin dito and per egg white, mga 1/4 teaspoon cups ng asukal. Pwede nyo hindi ubusin to, di ba? Pero, importante, makuha natin yung stiff peak. So, i-introduce natin to dito dahan-dahan habang minimix ko. So medyo soft pa siya. Kailangan yan stiff, tayong-tayo, pare. Tayong-tayo talaga. So siguro, ubusin natin lahat ng asukal natin. Yan o. Medyo tumatayo na siya, pero konti pa. Kaya kapag may nararamdaman pa kayong konting grittiness ng asukal, tuloy nyo lang. Tayong-tayo. Pare. Parang. Ano? Eiffel Tower. Ba tayong-tayo yun? Oo. Diba? Tayong-tayo yun. Tapos to, pagka binaliktad nyo to, di ang tatapang pare. Parang Dairy Queen yan. Diba? Dairy Queen, baka naman. Dairy Queen baka naman, pero wag na sa akin kasi bawal sa akin. Kay Ian na lang. Oo, yun. Tapos set aside lang natin to habang gagawin natin yung pancake natin. I'ma leave the door open. Okay, so eto nga ang ating pancake mix. Maglalagay tayo ng, again, unknown amount. Hindi ko talaga alam gaano karami. Tapos ilalagay natin yung egg yolk natin. Yan. Diba? Egg yolk. Tapos maglalagay lang tayo ng tubig as needed. Huwag masyado malabnaw. Kailangan medyo stick siya ng konti. Parang ako. Thickness. Napasobra yung tubig ko eh.
Pag nakuha nyo na yung thickness na yan, ito yung merang natin, di ba? Saan yung spatula ko? So dahil nga meron tayong dalawang mixture dito, di ba? Ang kailangan natin gawin is incorporate ang bawat isa, sa bawat isa, nang hindi na de-deflate yung pinaghirapan nating hangin dito sa merang, di ba? So ang gagawin natin, kukuha tayo ng konting merang, ilalagay natin dito, and kukunin muna natin ng malapit yung, paano ko ba sasabihin, no? Pagiging airy ng merang dito. Kasi ito sobrang dense, ito sobrang airy. Pag pinagsama mo yan, babagsak lang yan. So ito, ilapit lang natin ng konti. Diba? Para yung integration nila, hindi ganun kahirap. Yan. So, may madideflate na hangin dito, pero okay lang yun kasi majority ng hangin natin, andito pa rin. Nasa merang pa rin. Diba? So ngayon, paghahaluin na natin yung dalawa, tapos dito natin gagamitin ang cut and fold method. So, ika-cut natin siya sa gitna, then ifo-fold. Mas maganda sana yun kung malaki spatula natin, kaso hindi eh. Pwede naman fold-fold lang. Basta wag nyong hahaluin ng ganun. Fold-fold lang. Yan. Mas maraming hangin kayong ma-retain, mas maganda. And wag nyong hanapin na maging cohesive yung kulay niya. Kasi, wala. Pagka pinilit nyong mangyari yun, madideflate lang yan. Yan. Okay na yan sa akin. Pare, tiran nyo. Oh. Tapos ngayon, sasalang na natin. So, eto na nga ang ating non-stick pan, crepe pan, diba? Lalagyan natin ng konting mantika lang. Tapos, spread around natin gamit ang tissue para isang manipis na layer lang. Tapos, meron tayong ladle dito at kukuha tayo ng isang generous na salok. Yan, very generous yan. Parang Bill Gates yan. Diba? Tapos, ilalagay natin dito nang hindi natin pinupuwersa, hayaan lang natin siyang bumagsak. Yan na yan. Hayaan lang natin siya dyan, pare. Ang apoy natin medyo mahina lang. Mahina lang yung apoy natin kasi ayaw natin masunog agad. Kasi mas mataas ang sugar content nito. Gawa ng may merang pa nga to, di ba? Ang dami natin dinagdag. Chill lang, dahan-dahan lang. Mga Salvador, baka naman. Anong bibigay sa ni Mga Salvador? CD na may pirma. Okay, so eto, baka pwede natin i-flip, pero feeling ko, sunog na siya kasi may naaamoy ako. Ayan, may umuusok pa nga, oh. Flip nyo, dahan-dahan. Uy. Sunog ba siya? Medyo mas maitim siya sa gusto ko, pero di naman siguro sunog. Sige, pag-aanin mo pa loob mo. Buhat pa ng sarili. Buhat para sa sariling bangko. Pero sige, lutuin lang natin to tapos try na lang tayo sa susunod. Try again next time. Wala namang masama doon, di ba pare? Lahat tayo nagkakamali. Yan, so eto nga, gumawa tayo ng panibagong pancake. Medyo mas maganda yung kulay niya kaysa sa kanina. Ito yung kulay kanina, pare. Yan. Ito yung kulay ngayon. So, better naman siya. Ang problema, kung mapapansin nyo, ito umimpis na siya agad. Pakita mo pare. Umimpis na siya agad yung unang salang natin. Pero yung pangalawa, mas maimpis na rin. So, yun ang pinaka magiging problema dyan, yung time. Ba't may yogurt dyan? Sarap. So, dapat pag gagawa kayo nito, medyo mas mabilis ng konti. Also, pwede rin kayong gumamit ng ring mold dito, ganyang kataas. Ganun yung nauso a few years ago eh. Ganyan na ganyan yung silalagay lang nila sa ring mold. Pwede rin naman yun, pero medyo matrabaho pa yan eh, di ba? So, ganito-ganito na lang tayo. Mukha siyang flat, pero may ano naman siya. May angking kapal naman siya. Yan, lagyan natin sa chopping board. Ihiwa lang ako ng konti. Para maipakita yung lightness, pare. Yan. Kita ba nila? Yan. Medyo mas light siya ng konti. Kumpara natin dito. Kumpara natin dito sa nauna natin pancake. Yan, pakita mo yan. Pakita mo yan. Di hamak na yung air bubbles itong isa is mas malaki. Tapos, nararamdaman mo talaga na mas dense to eh. Lasa siyang pancake na mas light. Di ba, no? Oo. Parang siyang pancake na mas light. Ano ba yung susunod natin gagawin sa pancake? Meron pa tayong gagawin. Nagagawa tayo ng, sabi ko kanina, parang corn dog. Corn dog. Waffles. Gawin natin yun. So, tulad nga na sinabi ko, no, gagawa tayo ng corn dog. Kahit ang totoong corn dog ay gumagamit ng, ano yun? Tawag doon? Corn flour. Hindi corn starch, corn flour. Wala tayo nun eh. Wala tayo nun eh. So, ewan ko, corn dog o waffle na lang nakagisnan ko dito eh. Tawag dito eh. So, meron tayo dito mga hotdog na tinuhog sa bakal kasi nakalimutan namin bumili ng barbecue stick. Kasalanan nila yun. Kasalanan mo. Oh, kasi hindi ko nga nilista. Tama, ba't nagagalit ka? Hindi, para may pinapahiwati. Wala akong pinapahiwatig. Wala akong...
Hirap sa'yo, Hindi binibigyan mo linawin ng kulay yung mga sinabi. Pero yun nga, wala kaming barbecue stick, kaya bakal na lang ginamit namin. Tsaka di ko na pinakita kung paano ituhog yung hotdog tsaka keso, kasi marunong naman kayo magtuhog ng hotdog. Pero syempre, di ko pa lalampasin yung opportunity. Ang ginamit namin hotdog ay Pure Foods, Tender Juicy. Pure Foods. Aside dun sa pinrep natin, na eto, hotdog at keso, meron na akong ginawa ditong pancake mixture. Yung pa rin, yung mixture na ginamit natin kanina, tapos nilagyan ko lang ng itlog and tubig, and malapot siya. So, binago ko lang yung concentration ng tubig. Again, hindi ko to sinukat. Kinuha ko lang yung lapot na tingin ko ay okay. Tapos, meron tayo ditong, yung pancake mixture natin, yan. Pwede rin naman tong harina lang ang gamitin nyo, wala namang problema doon. Pero, dahil nandito na rin lang tayo, tsaka, ang taas ng harina eh. Nakakatamad puntahan eh. Ito, andito na, di ba? Ito na lang gamitin natin. Gagawin lang natin, ilalagyan lang natin, babalutan lang natin para dito sa harina na to, kumapit yung pancake mixture natin. Para minsan kasi may mga waffle na nahuhubaran, mga hotdog na nahuhubaran. Yung basura namin. Yung basura namin, tinaas na nga namin para hindi mo obotin pati ng mga anak mo. So eto, isasawsaw natin tong tinuhog natin na to dito. Uy. Tapos, kapag kahilan yung ganyan, make sure na dahan-dahan para makapal yung kumapit sa kanya and pwede nyo ibalik. Pag kumapit na siya, pwede nyo yung isalang doon. Kamantika. Uy, sumabit sa bracelet ko, gago. Sumabit. Yan. Tapos unti-unti lulutang siya. Pag lumutang siya, wala tayong magagawa doon. Ibabalik talaga natin yan, ganyan. So, ang pinakamagandang gawin dito is kunin nyo muna yung ganyan. Yung mabuo lang yung labas niya. Tapos itabi nyo, tapos magkakaroon kayo na second frying. Kasi, ang pangit naman nun kung ang luto mo nito isa-isa. Di ba? Pangit yun. Pangit. Hindi maganda yun. Hindi maganda yun. Hindi okay yun. Hindi okay. Wag ganon. Wag ganon. Hindi efficient yun. Hindi Yun. efficient. Efficient ba? Hindi pa luto yan ha. Hindi pa luto yan ha. Ayaw kong isipin yung luto na yan. Lauhi pa yan. Pero gusto lang muna natin na mabuo siya. Tapos mamaya, sabay-sabay natin siyang lulutuin. Kasama yung, para, ano mo yun? Hindi lutong isa-isa. Okay, so eto yung mga waffle natin na hilaw pa. 'Di ba? Pinabuo muna natin yung labas niya. Tapos ngayon, sabay-sabay natin siya isasalang. Para isang hawak lang. 'Di ba? Ano ba? Si Angel Oxing kapuso na. Oo. Hindi ko alam. Si Bea kasi yun. Hindi ko alam eh. Hindi mo alam. Sama loob ko kay John Lloyd. Bakit? Naano ka ba dyan, Lloyd? Sabi niya, mag-iingat ako, pero Hindi ka iningatan. wala naman siyang ginawa para ingatan ako. Oo. Alam mo yun? Nasa kamay ko na lang lahat. Oo. Eh, ano ni Bea doon? Hindi, ano mo yun, bad trip lang ako sa kanya by association. John Lloyd, Bea, ano mo yun. So, bad trip John Lloyd, bad trip din ako kay Bea. Bea. Domino effect lang. Oo, iba. Kasi magkakilala sila. Alam mo. So, yan, nagsisimula ng kumatas ang keso natin, kung makikita nyo. Ano? Parang familiar to. So, eto na nga ang ating mga Filipino corn dogs. Hindi naman talaga siya corn dog. Kasi wala naman tayong nilagay dito na any corn product. Bukod sa mga corning jokes ko. Pero, yan ay nakagisnan ko eh. Tikman natin to. Kanya-kanyang ano na lang yan. Parang condiments na lang yan. Wala na, hindi na natin magaganon-ganon yan. Gadi-gadi, ano na lang. Sriracha lang. Tsaka eto, baka ma-weirdohan yung iba dito. Maple syrup o kaya honey. Pare. Ayos yun na. Ayos talaga yan. Gusto mo malaman kung saan history ng maple syrup? Hindi na, tikman na natin to. Yan siya. So, tikman na natin. Diba? Oo. So, susunod na application natin ng pancake mix na ginawa natin na hindi naman nalalayo sa previous at ito ay Uy! wow, nalaglag yung isang cream o sa likod. Yan. Palagay ko alam nyo na ang gagawin natin. Magbabalot tayo ng mga kung ano-anong bagay sa pancake batter, di ba? So, ito na nga yung ano natin. Natira natin mula dun sa paggawa natin ng corn dog o ng waffle, di ba? And tinubigan ko lang siya para lumabnaw siya ng konti. Ganon kasimple. Yan, di ba? Ganon kasimple. So, yung mantika natin, nandyan pa rin, buhay pa rin. At wala tayong ibang gagawin kundi
magbukas. Cream O. Uy, paborito ko to eh. Diba? Jack and Jill. Cream O, Jack and Jill. Baka naman. Diba? O tayo cream O. Ilagay natin dyan. Yan. Ibaw natin. Tapos, check muna natin kung mainit na ang mantika natin. Siyempre, yung camera to, muntik malaglag. Palagay ko pwede na to. Nakalimutan ko tawag dito eh. Pero alam kong alam nyo na to. Hindi na to bago. Diba? So, Fried cream o. fried cream o baka naman. Oh. Oh. Fried cream o with free spaghetti. So, babalik na rin lang natin to. Ayoko gamitin yung tong ko. Kasi ano siya eh. Balot nga siya ng butter eh. So, kutsilyo na lang. Pwede rin chopsticks kung hindi kayo metal. So, lutuin lang natin yan hanggang mag-brown. So, kapag medyo nakuha nyo na yung browning na gusto nyo, yan, tulad yan. Pwede na yan, pwede nyo nang hanguin yan. Sabay-sabay na natin titikman. Mamaya. Para isang ospital na lang. Tapos, etong mga lumulutang-lutang na yan, most of the time, tatanggalin nyo yan. Pero, pwede nyo hindi tanggalin yan. Parang technique sa tempura. Alam mo yun? Yung maglalagay muna ng butter. So, paglagay nung hipon doon na may basang butter na nakabalot sa kanya, didikit yung mga nandun sa kanya. Diba? Pwede natin try sa susunod natin gagawin. Pero for now, tatanggalin natin to. At hindi siya kasya. Okay, ang next nating babalutan ng pancake batter ay gumit na ka. Choco Mucho, di ba? Choco Mucho, baka naman sino pa may gawa ng Choco Mucho. Multi-Rich Foods Corporation, baka naman. Multi-Rich, ang daming mayaman doon, pre. So, ayan ang ating Choco Mucho. Nagigit na natin. Ganun lang din yung gagawin natin. Lalagay lang natin yan sa ating butter. Pak. So, ngayon, wala tayo bang gagawin kundi tanggal lang sapatos. Ay, gagawin pala natin yung sinabi natin kanina. Magkakalat muna tayo ng mga butter dyan. Yan. Smooth like butter. Yan. So, hopefully, pag dumikit dyan yung mga ano natin, itong Choco Mucho natin na may balot, hopefully, kumapit yung mga prito. Ba't di ko maigit na? Yan. Whoop, di ko na alam kung nasan sila ngayon dyan. Di ko alam kung matutunaw ba yung tsokolate at kung kakatas lang sa mantika, pero andito nga tayo para malaman kung kalokohan ba tong ginagawa ko. Na most probably, yes. Bandang huli, ginamit ko rin yung tong na ayaw kong gamitin. Narealize ko huli na eh. Galing, mga nagluluto ka ng ng calamares. Kasi mga mismes, no? Makikita nyo dito, ayan, no? Kumapit nga, oh. Ayan, no? Pare, mukha siyang alien, no? Hindi ba ganun talaga ng alien? Hindi pa kasi ako nakakita ng alien. Baboy lang yun talaga po. Pasensya na, hindi pa ako. Hindi pa kasi ako nakakita ng alien, eh. Pasensya na. Mga corals lang. Oo, diba? Marami sa buhol niyan. Ball Beach Club, baka naman. Siyempre, last, Hello Panda. Uy, paborito ko yan. Hindi. Paborito ko to. Ang gaya-gaya ng paborito. Okay naman. Lahat sana kaso ayaw. Paborito pala ni Ian. Malaglag ka. Patrim nga ng Lasa. Lasang. Okay na yan, pare. So, tikman na natin to. Sorry. Tikman pala ni Ian to. Si Ian ang titikim niya. Yun. Tikman mo na, pare, kasi ayaw pang mamatay. Ha? Ganda ng buhok mo, ah. Siyempre. Ganda. Ako raw si Jack Frost. Jack Frost? Talaga? So, titikim na ako. Hindi, teka lang. Sino nagsabi na Jack Frost ka? Panaginip ko. Panaginip mo? Okay. So, tikman mo na yung mga... Ano gusto mong unahin ko? Dahil ikaw ang titikim, ikaw ang mamimili. masusunod, pare. Simulan mo na, anong kukunin mo? Ito, ang alien. Ano yan? Ano yung alien na yan? Shokamusho. Shokomusho. Tapat mo muna dito. Tingin. Wag yan. Yan yung masarap. Yan, ganyan lang. Hindi nga yan. Yan. O sige, kagatin mo na. Pagkakagat mo, pakita mo sa amin yung gitna. Ah. Uy, patingin ako. Wait lang. Oh. Okay, so ipaliwanag mo sa amin ang lasa. Sarap. Sarap.
Bakit siya masarap? Eh, nothing goes wrong with fried. Ganon. Tsaka parang feeling ko, no, nag-melt yung chocolate niya. Oh, siyempre, Pinoy ito eh. Oo nga. Kaya Kaya, ang galing kasi, di ba yung Choco Mucho? mm. Di ba may mga bilog-bilog siya? Oo, yung parang Rice Krispies ata. Oo, ganda ng texture. Ano nangyari? Hindi na siya malutong? Ha? Hindi na malutong yung bilog-bilog? Hindi na. Hindi na? Uy. Okay. Lukot-lukot Luna, bawal kainin yan. Bala ko, namamaray dyan. Kulit mo, ah. O, ano next mong titikman? Hello, Panda. Hello, Panda. O, sige, tikman mo na. Kagatin mo, ah, kahit maliit yan. Para na Hirap makita natin yung Mahirap gitna. naman ang trabaho mo. Uy, patingin. Uy! Patingin! Patingin! You know? Uy, lusaw na lusaw yung chocolate, pare. So, kamusta yung lasa niya? Malamang nawala na yung lutong niya, di ba? Wala na yung lutong nung mismong nung Hello Panda. Oo. Pero ang masarap kasi, pumalit yung Yung pancake. Oo. Mm-mm. And ang sarap. Kasi parang parang normal na tinapay tapos spread mo yung chocolate. Yun ang nangyari. Okay. On last, ano yung last natin? Yung Cream O. cream O. Pare, o sige. Game, kagatin mo na. Hindi, kagatin mo na. Iyon, naalala ko na yung tawag dyan. Wicked Oreos. Pero sa kasong ito, Wicked Cream O. Diba? Yan. So, kamusta naman siya? Okay lang siya, pero nawala na yung pagiging, di ba pag kinagat mo yung cookies, yung Lutong? may laban, Oo. ito wala na. Ah. O parang, Para siyang dati nakakain ako ng ganyan, para sinausaw mo na sa gatas yung Oreo. oo. Parang ganon. I mean yung cream, oh. Patingin nga ako uli, patingin. Yan, huwag mong gagalawin. Ang ganda, ang sarap, oh. Pero ako, dito ako sa Hello Panda. Oo nga. Hoy, hindi nga pwede sa'yo yan. Sige, tapusin na natin to. Kasi meron pa tayong yung pinakauna natin ginawa na pinakahuli natin tatapusin, yung cake. Pare, tara, gawin na natin yan. Okay, so eto na nga yung mga cake na ginawa natin kanina gamit ang ating pancake mix. So, kanina pa siya nasa ref and kailangan yon para lumamig siya, mag-firm up siya para maganda. Yan. So, tanggalin natin siya. Di ba pare, oh? Ano mo yung pagkakalagay natin ng papel dyan, di ba? Di ba? Ay, natatanggal ng mahusay, eh. Gentle naman yung paghawak mo sa pagkain. Parang balagbag humawak ng pagkain. Gentle yun, ah. Nakapatong pa sa sangkalan. Siyempre, sa mapapatong yan? Sa lamesa. Hindi na umalis yung kulay ng mustard sa kuko ko. Teka nga. Aba na yan? Laban na yan kahit may papel? Oo. Bagay, sa White Rabbit nga, kinakain yung papel, di ba? So, eto na nga, nabalatan na natin yung mga cake natin. Pak. So, gagawin natin ito isang buong cake, di ba? Pero para magawa natin yon, kailangan alisin natin yung dome. Di ba? Yun, yung ganun. So, ang gagawin natin, isusum ko muna yung camera to. Gagawin natin, pagkatapos natin i-zoom yun, meron tayong bread knife dito, pare. Yan, meron tayong bread knife. At hihiwain natin yan pa ganun. Uy. Pa ganun. Try yung pinakapantay na kaya nyo. Ngayon, kung hindi naman pantay, hindi naman siguro pambenta yan. Okay lang. Okay lang yan. Tapos, eto, ganun din. Simula tayo sa pinakamababang part tulad nito. Tanggalin. Yun, natanggal na natin. Tapos tingnan natin kung magpapantay natin. Kung hindi masyadong pantayan, pak yan, pantay na bigla, di ba? Galing oh. Tanggalin mo yung mga papel-papel na yan. Ba't kasi may papel dyan? Eh? Cake na siya, pare. Lagyan na lang natin yan. Teka, ang problema dito, may pingas dito sa gilid eh. Di ba? Pak, wala na, di ba? Ganun kadali, di ba? Tandaan nyo ang mundo ay binubuo ng pandaraya. Tatandaan nyo yan. David Copperfield, 1984. Ano tingin yung kinukuha mo doon? Ba't iniikot mo pa yung camera doon? Wala po. May nakita ka ba doon? Meron po. Tignan mo, tapat mo nga doon, baka may makita sila. So ngayon nga, gawa na ang cake natin na gawa sa pancake mix. Yan, di ba? So meron tayong cream dito, all-purpose cream ng Nestle. Uy! Ang lakas kong gumamit nito pa. Oo. Ang lakas kong gumamit nito. Oo. Di ba? Ay, Nestle. Baka naman. So yun nga, gagamitin natin to. Sana hindi siya mag-seize yung natin, yung gagawin natin ganache tulad na nangyari nung nakaraan, yung no-bake dessert natin. Diba? Sana hindi. Kasi, kapag nag-seize, magagawa naman natin ng paraan. Kaso papagod na ako, nung oras na. At iinitin natin, lalagay natin sa kalan, pare. Iinitin lang natin hanggang bago kumulo. At
habang pinapainitan natin yan, meron tayo dito ng tsokolate, pare. Compound chocolate lang, pwede kayong gawa kahit anong tsokolate yung gusto nyo. Pero ito yung meron doon sa tindahan, so ito yung gagamitin namin. Kung gaano karaming tsokolate at gaano karaming cream, depende kasi talaga yan sa brand na gagamitin nyo. And, alam mo yun, saka lapot na gusto mo ng ano mo, ng ganache mo. So ako, tulad nga ng sabi sa comments, manghuhula uli ako. Yung Ninong Ray na yan, hula-hula lang naman luto yun. Tulog ko. So ito na nga yung mga tsokolate natin at ngayon hinihintay lang natin uminit ang cream natin. Ang cream natin medyo malapit na at medyo nasusunog na. Siguro pwede na to. So habang mainit yung cream natin, buhos natin. At hahayaan lang natin yan dyan siguro for mga 5 minutes. Kahit 3 minutes lang siguro para lang gumapang yung init papasok ng tsokolate. So hindi pa pala tapos ang ulan. Ha? Kung kailan pa tapos na kami at anong oras na ba? Check nga natin. Time check nga tayo. 12:02. Tsaka umulan. Pagpasensyahan nyo na yung audio namin. Pero last na to. So ang ganache natin, okay na. Meron lang mga buo-buong tsokolate kasi hinabulan ko siya ng tsokolate kasi nabibitin ako. Ayoko nabibitin eh. Oh, sakit yun. Sakit yun. Eto na, ang gagawin lang natin is, ibubuhos lang natin siya. May papel pa. Itong cake natin, galing to sa ref, ang idea nun is, sana, mag-set agad yung tsokolate para lang hindi dumulas agad. Alam mo yun, malamig yung cake, yung ganache natin hindi masyado. Dapat talaga to, palalamigin pa ng konti, pero kasi kinakabahan ako, baka bumahan na naman. Tapusin na natin to, di ba? So, nagtutulo-tulo pa siya. Hintayin lang nating matapos yan. Pero basically, yan na mismo yun eh. Meron na tayong chocolate ganache cake na gawa sa homemade pancake mix. Napakadali, pare. And presentable naman siya. Alam mo yun. Magandang gawin talaga dito is, palamigin nyo pa ng konti yung ganache nyo para pag binuhos nyo, mas siya, mas malapot and mas makapal yung magiging coating niya. 'Di ba? O kaya, eto, nabigyan nyo na ng first coating. 'Di ba? Palamigin nyo, tapos buhusan nyo uli ng isa pa. Pero para sa akin, goods na to. Kasi legit, pakita mo pare. Pakita mo, nagbabaha na. Nagbabaha na. Yung mga tissue na yan, kinalat ng mga aso yan, pero nagbabaha na talaga. Diba? God bless Malabon. So, tikman na natin to pare. Kakamayin ko to. Kakamayin ko to. Oh. Ninong lang dugyot na may output! May nakalimutan pala akong gawin. Lagyan ng something sa gitna. May lalagay dapat ako sa gitna niyan, pare. Nakalimutan ko eh. Okay siya. I mean, nasa siyang chocolate cake, pero it's not the best. Hindi siya, hindi optimized yung cake eh. Wala eh. Hindi naman natin siya talagang pinilit na maging masarap na cake. Pinilit natin siyang gawing cake, 'di ba? Mula sa pancake mixture natin. So, anong natutunan natin ngayong gabi, mga bata? Natutunan natin na marami ka palang pwedeng gawin sa pancake mix, di ba? Napakadaling gumawa ng pancake mix at hindi mo naman kailangan talagang gumawa ng sukat, di ba? Talagang, gano'n lang, halo-halo lang, makuha mo na yung consistency na gusto mo kasi, while baking is an exact science, alam mo yun, basta naiintindihan mo yung rules, you can break them or bend them effectively, di ba? So yan, isa na namang dessert content. Sana na-appreciate nyo. And next week, dessert content ulit tayo next week. Oo! Kawawa naman yung blood sugar ko. ang palaya content naman. So bahala na kung ano pwede natin gawin next week. So yun, maraming salamat sa panonood and sana wag magbaha.